What's up guys? Ain here. So ngayon, nandito na naman tayo sa panibagong Adobe Premiere tutorial at tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang adjustment layer. Kung napapansin nyo, wala tayong video ngayon kasi naka-work from home tayo at wala tayong mga equipment ngayon. So ano, tara, edit na tayo. Let's go! Marami tayong pwedeng gawin sa adjustment layer. Usually, ginagamit ang adjustment layer kapag haba natin siya kasi kailangan kasing haba ng video file natin. Then delete ko lang. So mainly, ang trabaho ng adjustment layer is kinokontrol niya yung video. So once na naglagay ka ng, let's say, audio effect or video effect, pala, let's say, ang Gaussian blur, ganyan. And then, adjust natin yung blurriness niya. Na-adjust niya lahat. Kahit putol pa yan, kahit pinutol mo pa yan, sobrang, di yan magagalaw. As in, lahat kontrolado niya. Kumbaga siya yung parent ng video na to. So, one thing na, ang use ng adjustment layer is, for example, may effect tayo. Let's say, black, fade to black. Or deep to black pala, sorry. So, pagpunta tayo dito. Diba? For example, 3 video layer nandyan. Lahat yan mag-fade to black. Kahit magkakaibang video pa yan. Ayan, para matest natin. Kuha tayo iba-ibang layer. Kuha tayo iba-ibang layer sa different parts ng video. So, sabay-sabay silang magdi-dip to black. Tingnan nyo. Diba? Kasi siya yung parent ng buong video. So, delete muna natin to. And then, one thing na pwede natin gamitin sa adjustment layer is sa Lumetri Color. Yan. So, dito naman sa Lumetri Color, tuturo ko muna sa inyo ano yung uses niya. So, technically, kung kabisado nyo yung Lightroom, parang ganun lang din siya. Para ka lang nag-edit ng photos, ina-adjust mo yung exposure, contrast, highlights, shadows, whites and blacks. And then yung saturation, of course, hindi natin kakalimutan yan. So, isipin nyo na lang na tanggalin muna natin yung effects nito. Yan. So, isipin nyo na lang na nag-edit kayo ng photo, pero video siya. So, let's say, press natin adjustment layer. So, kung mag-edit pala kayo kung mag-color correct kayo, make sure naka-press kayo sa adjustment layer. Ayan For example, adjust natin siya. Pagandahin natin. Tapos meron din tayong pagandahin muna natin siya. Pagandahin muna natin. Tapos meron naman sa creative. Pwede mo rin siya lagyan ng sharpen kung gusto mong sharp. And then vibrance kung gusto mo siyang ipa-warm yung color. And then saturation kung warmer yung gusto mo. Pero syempre ayoko nun. And then may yung mga basic color grading dito. And then meron naman tayong creative LUTs. Kung natatanong niyo kung ano yung LUTs, ito yung kumbaga sa photo mga presets. So iba-iba, sobrang dami na ito kung nang trip mo. Yan, iba-iba siya. So usually ang ginagamit ko dito is SL Clean Fuji. Ayan, dito naman sa FX controls, dito mo siya pwedeng galawin. Yung kung gusto mo makita kung gusto mo i-toggle off yung Lumetri Color mo, yan. Kung gusto mo siya delete, pwede. Diba? And then Control Z kung nagkamali ka lang. And then, para ipakita ulit, yan. Kung makita nyo, sobrang grainy kasi yung yung sharpen natin naka-max. So, gawin lang natin 100. Siguro, vibrance sa 20 lang, mga ganyan. Yan yung mga basic color correction. So ayun, sana marami kayong natutunan sa tutorial na to. Pwede nyo siyang i-share sa family and friends nyo. Pwede ninyo rin turuan yung mga bata, yung mga gustong matuto sa post-process o kung paano yung simple way kung paano maglagay ng effects gamit ang adjustment layer, di ba? So ayun, takits tayo sa next video. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next video. Ain here, out!